Ayan, good morning po. Maya pong bakit ang live ko wala yung music. Yan. Paki-PM na mo po. Dahil titikol pa. O titikol pa. Ayan natin tamo viewers sa top. Kaway ka pa. Kaway ka pa masayo. Yan. Yan, good morning po. Against the light na kasi niya. Kaya pwede nga. Kaya paulasan po kaya kung kabalayang Kapampangan. What niya pong sounds. Music. Tang mo niya na ako pong live. Alaya pong music. Yan ka rin yung kaluguran tamo Ken. Yan, kaway ko pa. Yan, oh. Bakit may tsura mo? Hello, mo. Ayan. Natin tamo pong viewers. Kaya may nabala po. Amerika, may ito may nabat sa Iran. Yan may nabat sa Iraq. May ito may nabat sa Israel. Bigigera lang po kanini. Potang bagya kanini. Mag-pull mo ko rin yan eh. Mag-pull na ko po tali. Yan, good morning po. Good morning. Kaya pong kaluguran tamang kabalayang Kapampangan. Hanggang no ko rin ko man ngini sana. Mikwalta tam para parehas. Para parehas tam mikwalta. Diba? Good morning, good morning, good morning, Roblin Garcia. Atin niya bang music karamdaman mo? Magsabi ko na yan. PM yun naman po kot niya po music na di-mix. Sinawa kong kakanta pala. Alhaya pala music. Akapela yan. Yan, shoutout po karen pong taga San Vicente, Apalid, Pampanga. Ayan, maya pong kaurasan karen pong mga lagu. Dito pong mga lagugin. Maya pa oras kayo. Dito po mga tsura rin. Yan sa lagigil. Yan. Okay. O yan yung muna tang kanta. Yan. Kaya kayo. By Victor Wood. Hahabol-habol. Good morning to everyone. Luzon, Visayas at Mindanao. Oh, ang babae pag minamahal, may kursinada, ayaw-ayaw. Pag panay ang dalaw ay nayayamot. Huwag mong dalawin, dadabog-dabog. Huwag mong suyuin, ay nagmamaktol. Pag iyong iniwan, abol-abol. Merong dalawang bata, may sipunin pa. Hindi tapag nagmulmol, hindi nagtutbras. Mahilig maligaw, may amoy ang bibig. Parang impornal ang baho nila. Bungang aldo, ing bauda. Rene pong alwa, bandilo na ka. Oh, ang babae pag minamahal, may kursinada, ayaw-ayaw. Pag panay ang dalaw ay nayayamot. Huwag mong dalawin, nagkabog-kabog. Huwag mong suyuin, ay nagmamaktol. Pag iyong iniwan, abol-abog. Merong bata kong nililigawan, na kung hakin pinapalit ng bahay. Natatago, ayaw malapitan. May pag-ibig ay di ko malaman. O ang babae pag minamahal, maloloko ka ng gusto sa buhay. Yan po rin pong akit. O nagkarapurin ka na kung anal-biging kiluwag. Kasanting ng lalaki, alam mo yan po. Malamoy, John Lloyd. John Lloyd, Lele Dalan. Northfield niya. Nanagsilagyo mo? Nanagyo mo siya? Nanagyo mo? O, sabi na. O, ang babae pag minamahal, may kursinada, ayaw-ayaw. Pag panay ang dalaw ay nayayamot. Magkapulong, taga-barangay, Sampaga, San Vicente. Magkapulong, salamat. Itang Beldagdag, taga San Simon. Good morning, eka-idol. Lalo na kabalenda ka. Kabalen ko, edi Pampanga. O ang babae pag minamahal, maloloko ka ng gusto sa buhay. Rose Ramos. O ang babae pag minamahal, may kursi
kursinada, ayaw-ayaw. Pagpanay ang dalaw ay nayayamot. Huwag mong dalawin, dadabog-dabog. Huwag mong suyuhin, ay nagmamangkot. Pag iyong iniwan, aapol-apol. Merong bata kung nililigawan, ako aking pinapanhik ng bahay. Nagtatago, ayaw malapitan. May pag-ibig ay di ko malaman. O ang babae pag minamahal, naloloko ka ng gusto sa buhay. And good morning, Rose Ramos. Morning po. Good morning sa lahat ng ating kababayan, Luzon, Visayas, and Mindanao. Pasyatat laring child development, water of Makabebe, lalawigan ng ni Pampanga, DSWD ni Makabebe. At akita mo ring mga sipag, lalo king gobyerno at yun na lang. O yan, good morning po yan. Buti natin yung sounds. Yan, karen pong oras na naman po ng abak. Oras na naman po yung tanghalian. Nalagyan ng baby mo, nak. Yaka, anak mo na yan? Kapatid mo pa yan? Pamangkin. Ano pangalan? Scarlett po. Kamag-anak ni Fernando po. Fernando po, si Scarlett po. Hindi po. Hindi po yan. Pema mga tubig. Mars Tersan, good morning po. Yan, shoutout po ka rin pong kayo. Yung ating niya po music. Pakisabi na mo po. Patang magkanta na ako. Magkanta ka na ako. Akapela ya mo po. Ne. Yan ka rin kalaguran takin. Good morning po kay Kongan. Nasana po at po mag-PM ka na ako na kainin po live kung atin niya pong music po. At sana dandaman niya. Yun nga po si kaya po daramdaman. O yan, di ba? Yan, manibat po kang kantangay ni Kamat Moro. Stay as the day move along. Love was what an eyes did show it. Suddenly we can see all along. All of a sudden this was yours and mine. Sudden, what a taste like wine. Mr. Arnold Uy, morning kita. Maya ka orasan vulcanizing. Arnold Uy. So, of the time we've been lonely, but let's pick of the time we will know. Maya paurasan kapalan. From today I will live for you only. Wish I sent of this thing long ago. Arnold Ferrer. All of this sudden it's just yours and mine. All of this sudden, what a taste like wine. No problem, okay, sounds good. Now every moment there is a song to sing. All of
morning, no problem. Okay yung sounds mo. From Matt Kapulong. Dakal, salamat. Oy, nakagaling talaga. Alright, yan. Good morning po. Karing pong Kabalentamo, Mapaluson, Visayas, and Mindanao. At lalo po karing pong taga San Vicente. Dahil nga pong taga San Vicente, Mapaluson, Visayas, and Mindanao. Lalo po kining Balenco, Apalit. I love it. Yan. Kaya po kay Northville 10. Kaya po king Sitio Sampaga. Yan. Yan. Kaya na pong may kakalantog na kasi kakanta ko. Ang kalaksikan na yan, gay. Oy, tanang kagaling talaga. Yan, kakalantukan. Pangalaksikan. 500 silent lane where love happened, and in your eyes alone I never say. If I have found the word, you might have stayed. But I turned to speak, the music played. As lovers dance the rain around the floor, I saw you walk to the door, toward the wall. I heard your voice and yours, so did you stay? As I look to kiss and the music play. Thank you, Anthony Perel, Matt Kapulong, Matt Kodjamat. Ating pang audience King Lele mo Kabalen. Wow, ating paking harap. Yan, bali, ating pang mekaniko pakita. Ayan, napakiramdaman da. Across the darkest room, the vital sign I saw. You've been something more than friends before. While I was hurting you by lying to my pride, we have been waiting, and I drove it to your side. Doltang indune, I could not say the thing as loud have said. Refused to let my heart control my head. But I was meant to see the price I paid. And as he held you close, the music played. Sa ating mga kabalen. Thank you, Matt Kapulong. No problem. Okay yung sounds mo. Thank you very much. Anthony Perel. Thank you, Maureen. At Arnold B. Uy. At kang teacher, madam. Ayan. What there and what? O yan na. Oh, that's Arnold B. Uy, yan mayap oras kayungan ken lalo na karing mamol kanaising manibat king barangay Tanod yan. Good morning po karatalang barangay Tanod may duty na bingi. Ayan, thank you kay nga pamamyayo pong masanting katay imikan.